So, nag-ulan na mga ka-feeling guwapa. So, look at the difference mga ka-feeling guwapa before and after. So, nakalimpyo ang akong ilok sa wax. So, hi mga ka-feeling guwapa. For today's video is na ko i-share sa inyo nga super affordable price na pang-wax sa ilok. But take note mga ka-feeling guwapa, pwede na to ni siya ipanglaban sa mga mahalon nga product nga para pang-wax sa itong ilok. Kay kani nga product, super barato ra kay sa tanan ug super nindot kay ni siya sa inyong ilok. So, mo din yung duha ka product nga ako i-share sa inyo mga ka-feeling guwapa. Mao ni ang cold wax na pang-wax sa itong ilok. So, for affordable price ni mga ka-feeling guwapa ug nice kani para sa inyong ilok. Try this product mga ka-feeling guwapa. So inani katag-as ang ako ang buhok sa akong ilok mga ka-feeling guwapa. Yun kani mo inani katag-as. Ini ang wax mga ka-feeling guwapa. So inani siya sulod, so gamay na lang siya nabilin. So magkuha lang taan ni kadaghan na inyong kwaon mga ka-feeling guwapa. Kailangan na nato butangan siya og powder. So magbutangan ta og powder. Then ginani din ako sa pubutang mga ka-feeling guwapa kay para ready na ibutang na to. Ayun i-massage lang.